Hello guys, and welcome to another product review and unboxing, no? So, unbox muna natin itong product ito. Okay, ayan. So, this is the Z-Friend ZA616 mechanical keyboard. Tap lang. Ayan. Ergonomic, fast response time, angle design, pluggable mechanical switches. Medyo may ano lang siya, no? Mark lang. And nandiyan yung QR. Makita natin white yung style niya sa box. Ewan ko kung pare-pareho silang white pagdating sa Z-Friend mechanical keyboard. Medyo napunit lang yung ano, no, yung box. Dahil medyo manipis yung board box niya. Yan. Tignan natin yung nasa loob. Meron na siyang bilog na papel. Finger hole ata tawag dyan. Para madaling higitin yung box. Box sa loob ng box, no? Yan. Higitin natin. So, sa loob ng white na box ay may white na box ulit. Plain white naman this time. Ayan o, keyhole. Keyhole? Finger hole pala, no? Okay, let's see. Tama na yung bilog na papel. Okay, dito yung isa may apartment niya dito. Compartment pala tawag doon. Ito na lang nilalagay kadalasan yung mga extra accessories. Tulad ng detachable cable. Type-C. Type-C cable. And then, keycap puller and switch puller na din. Pati yung free switches. Although ito yung model ata na to is hindi siya removable, no? Tignan natin. Medyo naririnig na natin yung tunog ng keyboard. Pero bago yon, tignan muna natin yung iba pang laman ng box. Balik natin. Meron pala silang note. Manual. Chinese. Although meron naman nata sa likod na Okay. Tignan na natin yung mismo mechanical keyboard. So, ito yung parang pouch niya. Lagayan. Ang malambot, no? Pwede mong gamitin yan pang mga mod sa loob. Pero, check muna natin yung mismo keyboard. So, yan. Pink pudding keycaps. Also, yung mismong ano niya, no? Base is pink din. Kasi pink yung gagamit nito eh. Okay. Test natin. By the way, yung ano nga pala nito is blue switches ang gamit nito. Medyo hindi lang pare-pareho yung ano niya, no? Stabilizers. Kaya yung iba malutong, yung iba parang sabi nila socky yung tunog. Tok.
Pero okay naman as far as being tactile. Okay naman siya, no? Next up is, yung sunod natin testing is itong power niya, no? Yung kulay, di ba, ng LEDs gamit tong Type-C. So, kabit lang natin muna. Yan, lagay natin sa gilid para hindi ma-obstruct yung itsura ng keyboard. Yun lang, no, yung Type-C niya is hindi braided. So, given na pwede naman siyang palitan. Pero mas okay kung nasama nila yung braided cable. So, ganyan yung kulay niya. Nagbe-blink siya sa itsura. Pero, in actual, hindi siya nagbe-blink na ganyan. Doon lang siguro siya sa camera. Pag kinuwanan. Siguro sa type na din ng LED na ginamit. Ayan. So, yan yung default niya. Try natin baguhin. So, yan yung una. By the way, yung nga pala, no, pati sa likuran niya, meron siyang LED, although hindi siya RGB tulad nung sa mga switches. Hindi siya pwedeng baguhin yung sa may likuran. Meron siyang tatlong mode lang. Static, off, saka yung parang breathing ano niya, style. Di isa lang yung kulay niya. Ito nababago to. So pwede iba-ibahin yung kulay, pwede din iba-ibahin yung mode ng kulay niya. Yan, ganyan siya. Pwede din pabilisin, pabagalin, pahinain, palakasin. Yan. So, yan. Meron siya yung parang naka-off lang, pero pag pinindot, merong kulay. And wave. Tapos yan yung parang gradient. Ayun yung kiklik pagka hindi kumiilaw. Pwede din baguhin kulay niyan. Yan. Meron din ganyan. And meron siya mga function keys also, no? Makita nyo yung arrow nandito sa may WASD. So, kailangan mo i-click yung W muna with FN para maging arrow keys yung WASD. Para yun yung mga kulay niya. As you can see, hindi siya yung single lang kasi RGB yung gamit niya. Pwedeng magpalit-palit ng kulay. Yan. So, yan yung RGB niya, guys, no? Meron din siyang tulad nun, yung esports, mga pang first person shooter. So, after natin ma-test yung LEDs, remove mo natin yung cable. And try natin i-pull yung keycaps and also yung yung switches. Tignan natin kung removable yung switches niya. Yan, gamit tong metal na keycap and switch puller.
Kasi sayang din naman, meron din silang sinama na libreng switches, no? Medyo mahirap lang ipasok ng ano yun. Yan. So, legit naman siya na mechanical switch. Blue switch gamit nila, no? Dahil blue switch yung pinili. Try natin i-remove. Okay guys, mukhang hindi siya pwedeng tanggalin, no? So, bawal siya palitan ng switch puller. This model of mechanical keyboard cannot be replaced, no? Hindi pwede mag-replace ng switch. Okay guys, this is as far as I can go as for reviewing the product. So, para sa akin, no, okay naman tong product nito. Maganda yung build quality niya and maganda yung ano niya, design niya. Putting keycaps and also from base to switches is okay yung ano niya, no? Yung itsura. Also the LEDs, madali siya makita dahil pudding keycaps. Also, meron lang siyang mga onting downsides tulad ng sa cables, hindi braided yung sinama nila, and very misleading na nagbibigay sila ng switches, although hindi pwedeng palitan yung switches sa model na ito. Although pwede mo siyang palitan, kailangan marunong kang mag-solder o maghinang. As far as this review goes, para sa akin, sa opinion ko, okay naman tong product na to. Maganda naman yung build quality niya and legit naman siya na mechanical keyboard. So for the price of 900 to 1,000, I think worth it naman tong product na to, no? What do you guys think about this product and this content? Let me know on the comments below. If you like this video, please don't forget to like the video and subscribe to our channel. We'll be doing more product reviews and other contents on our channel, so be sure to subscribe. See you again on the next video.